Magandang hapon sa ating lahat. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe and click the notification bell button. Isama mo na yung all para updated kayo kung may bago tayong video. Ngayon, ang isi-share ko sa inyo yung Firelink na panel 1 zone conventional fire alarm panel. Tara, ipapakita ko kayo sa panel na 1 zone Firelink. Tara, ito papakita ko sa inyo yung Firelink na panel. Firelink. Paalala lang na hindi ito sponsor ng Firelink. Ginagawa ko lang ang video na ito para makapagbigay ako ng ideya ng iba, lalo na sa baguhan pa lang sa fire alarm. Napaka simple lang itong fire alarm ito. One zone lang, Firelink conventional 1 zone. So sa unang video ko, brick glass lang ito, buo na, may panel. Ngayon nilagay na namin yung panel. Ito yung power supply nya, AC 220. Ito yung battery, hindi pa nalagay yung battery, pero dito positive ng battery, negative. Ito yung bill, last bill, C common, tapos may resistor para hindi mag fault yung panel. Ito naman ang zone, so LC common, L positive, so 1 zone. So ito switch ng AC, pwedeng patayin mo ito. Ito naman switch ng battery. So itong resistor na to, nilagay ito sa end of line sa last na device. 10K ito. Ito yung diagram niya, makita ng diagram ito. So may reserve na din ditong dalawang fuse ng loop, battery at saka AC ay zone pala. Ang conventional tawag nito ay zone. Pag addressable, loop ang tawag nito. Itong cable na ito, isa para sa bill, yung isa para sa zone. Ang device nitong zone na ito ay ano lang, 8. Depende yan sa design sa building na nilagyan. Dito 8 lang ang nilagay namin, maliit na lang establishment dito. So ang bill connection ito, brick glass pala, brick glass. Kung nakita yung unang video ko, ito yung brick glass, positive, negative, black, positive, red. Dalawa ito kasi may looping ito sa taas, may building sa taas, kaya dalawa itong bill na to. May susi siya. Paano ito pag nag-alarm? Ito, press lang, may switch doon, no? Itong nag-contact doon, ito pag ang brick glass ay nakababa to, nakaganyan, siyempre nawala na yung contact nya, mag-alarm na yung panel. Ito, lagay natin yan, may susi ito dito, sundutin mo lang ito para mag-alarm, hilain, hatakin para mag-reset. Ito ang brick glass. Pag nag-alarm, ito
reset. Ito ang normal. Pag nakaganon, alarm yung panel na. Tingnan mo yung nakababa yung brake niya. Pag reset, hilain lang. Reset. Ito reset na yan. Tapos pag nakababa yung brake flash, alarm yan talaga. May ilaw dito, fire. May ilaw yan. Ngayon wala pa itong supply, wala pang battery, wala pang main supply kasi hindi pa nag operate yung ano dito, building hindi pa tapos. So ngayon nilagay lang natin, balikan lang natin yung pag may power supply na. So ganito pag reset, tulak pataas, pa-alarm, hila pababa pag mag-reset. Ito ang susi niya. Okay, sa loob ito kasi hard reset lang ang gagawin nito. I-off mo lang to, battery at saka main source, tapos i-reset mo yung brake flash, automatic reset na yan. Panel, napakaliit na panel na ito, pero malaki ding tulong ito, lalo na required ito sa government na kapag ang establishment mo ay maraming tao labas-pasok, kailangan may fire alarm system para yung mga tao alerto kung may sunog. So ito kailangan mag-comply ang mga may-ari ng mga establishment, kasi pag hindi aprobahan yung business nila. So yun lang ang maisi-share ko sa inyo. Sana ay nakatulong ako sa konting kaalaman ko. Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na ito, kung nagustuhan mo, don't forget to subscribe and share to others para mayroong matutunan din ng iba. Salamat.